Zipper sa Thailand inatake ng mga leon. Kung paano nangyari ang insidente, atin pong aalamin mula sa detalye ng balita ang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes. Reciprocal Access Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Japan, epektibo na. Planong nature reserve ng China sa Scarborough Shoal, inalmahan ng Department of Foreign Affairs. Arab League nagpatawag ng emergency Arab Islamic Summit dahil sa agresyon ng Israel. Conservative commentator Charlie Kirk patay matapos barilin sa Utah University. At pagsabog ng oil tanker truck sa Mexico, pumatay ng 3 katao. Epektibo na po ang Reciprocal Access Agreement o RAA sa pagitan ng Pilipinas at ng Japan. Ayon sa Department of National Defense o DND, ang military access deal na ito ng Pilipinas at Japan ay katunayan na malakas ang strategic partnership ng dalawang bansa. Paliwanag pa ng kagawaran ng RAA ang magpapatibay sa kooperasyon ng Manila at Tokyo para sa depensa at seguridad. Mapapadalian niya nito ang mga hakbang para sa deployment ng militar, pagsasanay at operasyon. Nagpasalamat naman ang DND sa suporta ng Japanese government para maisakatuparan ang pinalalim na pagtutulungan sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at Japan Self-Defense Forces sa ilalim ng RAA. Matatandaang unang nilagdaan ang naturang kasunduan sa Manila noong July 8, 2024 na kasunod na inaprubahan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong November 5 at ng Senado noong December 16 naman. Nitong Hunyo, inaprubahan ng National Diet ng Japan ang naturang military pact. Lilinawin ng Department of Foreign Affairs o DFA sa South Korea ang 700 billion won o 28 billion pesos infrastructure loan project ng Pilipinas na pinahinto umano ni President Lee Jae-myung. Ayon sa DFA, nakikipag-usap na sila sa Embassy of the Republic of Korea para sa nasabing usapin. Sa Facebook post, umano ni President Lee, ipinag-utos niya ang agarang pagpapatigil sa proceedings para sa isang bridge project proposal ng Pilipinas na pupondohan sana ng South Korea. Iginiit naman ng Department of Finance ng Pilipinas na walang existing loan ng bansa sa Seoul para sa nasabing proyekto. Paglilinaw pa ng Finance Department ang 28 billion pesos Rural Modular Bridge Project ay kasalukuyang inaalok ng gobyerno ng France at hindi ng South Korea. Pirmado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang executive order sa pagbuo ng Independent Commission na mag-iimbestiga sa mga katiwalian sa mga flood control projects at iba pang mga proyektong pang-imprastruktura ng gobyerno. Sakop ng investigasyon ng mga proyekto sa panahon ng Aquino, Duterte at Marcos administration kung saan may kapangyarihan din ang komisyon na magbaba ng parusa sa sino mang hindi susunod sa binuong komisyon. Tungkulin ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na magsagawa ng pagdinig, mag-issue ng subpoenas para sa mga testigo at mga dokumento. Maaari rin itong magrekomenda kung sino ang mga magiging state witnesses. Bagaman hindi pa formal na binanggit ng Pangulo ang bubuo sa 3-man ICI, lumutang na ang pangalan ni na dating Associate Justices Antonio Carpio at Estela Perlas Bernabe, gayon din ang isang forensic accountant sa SGV. Nauna namang lumabas ang pangalan ni na dating DPWH Secretary Rogelio Singson at Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Agad itinanggi ni Magalong ang naturang ulat dahil na rin sa pahayag ni PBBM na walang politiko na kasama sa komisyon. Umalma ang Department of Foreign Affairs sa plano ng China na magtayo ng nature reserve sa Scarborough Shoal.
Iginiit po ng DFA na ang Baho de Masinloc ay bahagi ng soberanya at jurisdiksyon ng Pilipinas. Kaya Pilipinas lamang ang may karapatang magsagawa ng environmental protection activities sa nasabing teritoryo. Dagdag pa ng DFA na lalabag ang karapatan ng Pilipinas sa ilalim ng international law. At dahil dito, maglalabas ang pamahalaan ng formal na diplomatic protest laban sa naging aksyon ng China. The Philippines urges China to respect the sovereignty and jurisdiction of the Philippines over Baho de Masinloc, refrain from enforcing and immediately withdraw its State Council issuance, and comply with its obligations under international law. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs o DFA na walang Pilipino sa Nepal na apektado ng kaguluhan sa nasabing bansa. Ayon sa kagawaran, nakikipag-ugnayan ng Embahada ng Pilipinas sa New Delhi at ang Honorary Consulate General sa Kathmandu sa mga Pilipino na nasa Nepal. Pinapayuhan ng mga Pilipino sa bansa na manatili muna sa kanilang mga tirahan at sundin ang mga otoridad hanggang sa bumuti na ang sitwasyon doon. Sa oras naman ng pangangailangan ay maaaring humingi ng tulong ang mga Pilipino sa Honorary Consulate General o kaya ay sa Philippine Embassy sa India. Isang numero na lamang ang tatawagan para po sa emergencies. Ito ay matapos ilunsan ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang emergency hotline na 911 sa buong bansa ngayong Huwebes. Ang pambansang hotline na 911 ang magsisilbing sentro ng komunikasyon para sa mga insidente ng krimen, sunog, aksidente o sakuna. Libre po at maaari tawagan 24 oras sa loob ng 7 araw ang nasabing serbisyo. May kakayahang tumanggap ito ng wikang Tagalog, Cebuano, Ilocano, Waray, Tausug at iba pang wika sa Pilipinas. Ayon sa DILG, may mga sinanay ding call takers na handang tumugon at magpakalma sa mga tumatawag sa oras ng krisis. Target ng 911 hotline ang 5 minutong response time upang mas mabilis na makapagbigay ng tulong at seguridad sa mga mamamayan ng buong bansa. Malaki-laki ang hinina ng piso kontra US dollar sa ika-4 na araw ng foreign exchange ngayong linggo. Sa monitoring ng Bangko Sentral ng Pilipinas, nagsara ang palitan ngayong araw sa 57.1320 pesos kada isang US dollar. Mas mahina ito ng 33 centavos kumpara sa palitan kahapon na 56.8040 pesos kada US dollar. Sa iba pang currencies na ginagamit ng ating overseas Filipino workers, ang isang Japanese yen ay nagkakahalaga ng 38 centavos, 4 centavos naman ang palit sa isang Korean won. Ang Hong Kong dollar ay nagkakahalaga ng 7.3348 pesos, ang Singapore dollar 44.5682 pesos, 15.2287 pesos naman ang palit sa isang riyal ng Saudi Arabia at 15.5550 pesos sa kada isang dirham ng United Arab Emirates. Susunod, Russia hindi handa sa negosasyon para sa kapayapaan. Israel muling inatake ang Yemen. At conservative commentator Charlie Kirk pinatay sa Utah. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Villanueva, the man steering the Philippines fintech push, joins us to explain the bold 80 by 80 plan, the fraud-busting bureau, and how banks and startups are rewriting how Filipinos pay, save, and borrow. Real numbers, real risks, real hopes as the country leaps into fintech.
Yung fintech, it involves payments, investments, savings, insurance at loans. At kaakibat ng ating gobyerno at ng ating private sector para matulungan pa natin ang ating mga namumuhunan sa ating bansa. Open for Business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sunday 25. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare, with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Suportado ng Nepalese Gen Z protesters si SUSHILA KARKI na naging interim prime minister ng bansa kasunod sa pagbitiw sa pwesto ng dating PM na si KP Sharma Oli. Ang 73 anyos na si SUSHILA KARKI ang kauna-unahang babaeng naging Chief Justice ng Nepal noong 2016. Pumayag naman si KARKI na maging interim prime minister, ngunit sa ngayon ay inaalam pang constitutional na proseso para siya ay mailuklok sa pwesto. Samantala, umabot na sa 34 ang bilang ng mga nasawi sa mga protesta sa Nepal at higit 1,300 naman ang sugatan. Sa gitna naman ng mga protesta laban sa korupsyon, iniwanan umano ni Nepalese Minister Sharad Singh Bandari ang misis nito na may kapansanan. Napaulat ding tumakas na ng bansang Nepal si Bandari matapos sugurin ng mga nagpoprotesta ang bahay nito. Nadatna ng mga tao ang misis ni Bandari sa isang silid, subalit sa halip na saktan nito o kumprontahin ukol sa umano'y katiwalian ng kanyang mister, ay nagtulong-tulungan pa ang mga nagpoprotesta para buhatin ang babaeng may kapansanan. Dinala rin siya sa ospital para sa kanyang kaligtasan. Tinawag naman ng ilang Nepalese na makasarili si Bandari dahil nagawa nitong iwanan ang kanyang misis na may sakit. Samantala, nanawagan ng mga lider ng kabataan sa Nepal para sa pagbuwag ng parlamento o kasunod ang mga pakikipagpulong nila sa militar ng bansa. Sinasanay na ni North Korean leader Kim Jong-un ang kanyang anak na si Kim Joo-ae sa mga gampanin niya bilang susunod na North Korean leader. 동행해서 방중을 한 그 취지 자체는 기본적으로 김주애를 세습을 염두에 둔 하나의 서사를 완성하기 위한 과정으로서 방중했을 것으로 국정원은 분석을 하고 있습니다. Ayon sa National Intelligence Service ng South Korea, si Kim Joo-ae ay inaasahang magiging most likely successor ni Kim Jong-un kapag ito'y magbibitiw na sa pwesto bilang North Korean leader. Bagaman madalas itong makitang magkasama sa Pyongyang, ay iniiwasan pa rin itong dumalo sa mga high-level meetings sa labas ng bansa nang hindi maapektuhan ang kanyang pananaw sa politika at ma-expose masyado sa publiko para sa kanyang seguridad. Sinabi rin ng intelligence agency ng South Korea na hindi pa ito opisyal at marami pang karagdagang makaaapekto sa kanyang posisyon, katulad ng kalusugan ni Kim Jong-un at kung may ibang kamag-anak na maaaring makaagapay o makaaway sa posisyon. Sa gitna ng limitadong impormasyon mula sa loob ay pinagmamasdan ng buong mundo ang bawat hakbang ni Joo-ae. Hindi handa ang Russia sa diplomasya. Yan po ang obserbasyon ng Berlin sa pagpapakawala ng drones ng Russia sa Wiriki, Poland. Nagbabala rin ang Germany ng karampatang aksyon bilang tugon. Anak para sa balita.
Nais ng Moscow na palalain pa ang pakikipaglaban nito sa Ukraine. Ito ang binigyang diin ni German Foreign Minister Johann Wadephol nang pasukin ng Russian drones ang airspace ng Poland kasabay ng pag-atake sa Ukraine. Zum wiederholten Male und diesmal in erheblichem Umfang sind in der gestrigen Nacht russische Angriffsdrohnen in den polnischen Luftraum eingedrungen. Russland hat damit leichtfertig eine gefährliche Eskalation in Kauf genommen. Ayon kay Wadephol, nagkakaisa ang NATO at kailangan tumugon ito sa nasabing pangyayari. Denn es ist leider offensichtlich, Moskau ist auch nach 3 Jahren nicht bereit, ernsthaft über Frieden zu verhandeln. Im Gegenteil, der Kreml will die Ukraine mit aller Gewalt unterwerfen. Binanggit ni Wadephol ang suporta nito sa Ukraine. Darauf müssen und darauf werden wir eine klare Antwort geben. Dazu gehört weiter die entschiedene Unterstützung der Ukraine. Dazu gehört gleichzeitig auch, den Sanktionsdruck weiter signifikant zu erhöhen. Darüber sind wir uns vollständig einig. Das ist unser Ziel für das 19. Sanktionspaket. Umayon naman si Dutch Foreign Minister David Weil na ang paglabag na ito ng Russia sa Polish airspace ay hindi katanggap-tanggap. This brutal war continues to threaten not just Ukrainian sovereignty, but also the stability and the security of Europe as a whole. And just this morning, as mentioned, multiple drones breached NATO airspace. And as they are designed to do, NATO air defenses successfully defended our territory. These violations are unacceptable and underscore that the Russian threat continues to grow. As said, we will defend every inch of NATO territory, and we cannot accept Russia's actions. Samantala, sinabi ni Wadephol na babahagi rin ng Germany sa mga pag-uusap tungkol sa panukala ni European Union President Ursula von der Leyen laban sa Israel. Natürlich ist das ein neues Niveau, dass wir russische Drohnen über einem NATO-Mitgliedstaat gesehen haben, auch in dieser großen Zahl. Russland muss wissen, dass die NATO handlungsfähig ist und dass sie reagieren wird, um das NATO-Territorium zu verteidigen. Aber in der jetzigen Phase ist es, glaube ich, richtig, dass wir genau analysieren, wo wir stehen, was geschehen ist, mit welcher Intention es geschehen ist und dass wir uns auch sorgfältig vorbereiten für Wiederholungsfälle. ANAK para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nadismaya ang ilang world leaders mula sa paglabag ng Russia sa ginawa nitong incursion sa himpapawid ng Poland. Sinabi ni Polish Prime Minister Donald Tusk na nagsilbing paalala ang pag-atake ng Russia. Kumbinsido rin si Tusk na kasama ng kanilang kaalyansang bansa ay masisiguro nila ang lakas at kapayapaan. Będziemy robili wszystko, żeby zarówno zobowiązania sojusznicze, które dzisiaj są tak ważne z naszego punktu widzenia, żeby były wypełniane przez naszych sojuszników, żebyśmy nigdy jako państwo i wy, jako polscy piloci, nie byli osamotnieni, czy to w czasach pokoju, czy w czasach wojny. Wiemy, że spodziewamy się, taką mamy nadzieję, że Amerykanie wywiążą się z terminów. Chcielibyśmy, żeby w maju pierwsza partia F-35 tutaj do was dotarła i żebyśmy mogli z miesiąca na miesiąc i z roku na rok z coraz większą pewnością siebie mówić o naszym air power i że rzeczywiście Polska jest od strony nieba bezpieczna. Sinabi naman ni European Council President Antonio Costa na patuloy ang pagsuporta ng Coalition of the Willing upang makamit ang kapayapaan sa Ukraine at ibang mga kaanib na bansa. Kasabay ng garantisado at mas matibay na seguridad upang maiwasan ang mga kalaunang pag-atake. We stand in full solidarity with Polish people after the unacceptable violation of their airspace. We are and will remain fully engaged with Ukraine. The Coalition of the Willing has clearly reaffirmed our common goal and commitment to achieve a just and lasting peace in Ukraine and provide strong security guarantees to help preventing future attacks.
Sinabi rin ni German Defense Minister Boris Pistorius na nakapokus sila sa pagpapalakas ng pagkakaisa at hindi magpapadala sa anumang panguudyok. Wir setzen auf Stärke und Geschlossenheit, aber wir lassen uns eben nicht provozieren. Deutschland unterstützt alle Schritte, die die Sicherheit Polens und damit die Sicherheit Europas gewährleisten. Und das gilt auch für den von Polen initiierten Konsultationsprozess nach Artikel 4. Sinabi naman ni Ukrainian Foreign Minister Andriy Sybiha na hindi sapat na ikondena lamang ang pag-atake ng Russia sa Ukraine. Iginiit ni Sybiha ang pakikipag-ugnayan nito sa Romania, Poland at iba pang mga kalapit na bansa upang magkaroon ng malinaw na desisyon kaugnay sa nararapat на aksyon. Має бути чітка, тверда реакція наших партнерів, як на двосторонньому рівні, так і в багатосторонніх форматах. Що це означає? Швидке рішення, і ми дуже на це очікуємо, про збиття повітряних російських об'єктів над територією України. Ми вели про це мову з нашими сусідами, із Румунією, із Польщею і іншими сусідами, на території яких вже фіксували подібні випадки чи падіння уламків, чи порушення повітряного простору. Iginiit rin ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na tinitignan ng puwersa ng Russia kung ano ang magiging reaksyon ng mga hinamong NATO countries. Dagdag ni Zelensky ang plano nito para sa isang joint coordination upang maprotektahan ang kani-kanilang airspace at mapigilan ang iba pang mga pag-atake ng puwersa ng Russia. Заяв більш ніж достатньо, от дій поки дефіцит. Межі можливого росіяни випробовують, реакцію випробовують, фіксують, як діють Збройні сили країн НАТО, що вони можуть і що поки що не можуть. На території Білорусі почали спільні з росіянами навчання. Це може бути частиною, так би мовити, плану навчань. Бачимо також російську кампанію дезінформації і проти Польщі, і проти України. Ми бачимо, як росіяни намагаються принизити Польщу. Важливо, щоб все ж таки була побудована сильна протидія, так як потрібно. Україна пропонує скоординовано, продумано, спільно захищати повітряний простір. Ми представили партнерам, як це зробити. Деталі зрозумілі, як не дати розширюватись війні і як зупинити російські кроки на ескалацію. Спільних сил для цього абсолютно достатньо. Сьогодні багато міжнародної роботи щодо цього всіх лідерів. Дякую кожному лідеру, хто підтримав Польщу, хто підтримує Україну, хто розуміє, яка загроза країнам на східному фланзі. І що саме дрони зараз Росія робить основним знаряддям для вбивств і дестабілізації. Втім, і ракетна загроза не меншає. Росія продовжує розбудову своєї воєнної промисловості. At isang araw nga po matapos pasukin ng Russian drones ang Polish airspace, takot at pagkabahala ang bumalot sa mga residente ng Poland. JC Yumol para sa karagdagang detalye. Nakatakas si Tomasz Wesolowski, isang pensioner sa Wyriki Wola ng Eastern Poland, sa pagbaksak ng isang Russian drone sa bahay nila noong Miyerkules. Tamang-tama nanonood silang mag-asawa ng balita tungkol sa Russian drones na lumilipad sa Polish airspace nang tamaan ng tirahan nila. Nasa ibaba ng bahay si Wesolowski nang bumaksak sa taas ng kanilang tirahan ng drone bandang 6:30 ng umaga. Nasira ang bubong at kwarto nila habang sumabog naman sa garden ang durog na simento. Włączyłem ten telewizor i na wszystkich wiadomościach było, że ten przelot dronów zmasowany i za jakiś czas słyszę, że lata samolot i tak jakby nagle jakby się zniżył mocno i zwiększył się huk. I nagle coś huknęło, spadł żerandol na dole w salonie. Patrzę przez okno, a tu lecą blachy z dachu. Wybiegłem na dwór, na podwórko, patrzę cały dach, w strzępach porozwalane to wszystko. Akala ng asawa ni Wesolowski na si Alicia na binomba na ang kanilang lugar. Aniya, mahihirapan na silang manirahan sa gumuho na nilang bahay. Wszystko tak jak jest, tak ono spadło jednym hukiem.
Znaczy, Nic po tym nie spadało. w domu, tam gdzie była ta sypialnia najbardziej, to nie ma żadnych mebli. Nic już nie ma. Tam nie wiadomo, czy to meble, Nie ma czy to szafy, nie ma ubrania, wszystko zmieszane jest, nie wiem, nawet jedno gruzowisko i koniec. Nie ma po prostu pokoju. A resztę nie Wysypisko śmieci się zrobiło i... Panginginig sa takot naman ang dinanas ng kapitbahay nila, si Ursula sa prasaluk nang marinig niya ang malakas na pagsabog. I raptem usłyszałam jakby wybuch. Zerwałam się, nogi mi się zatrzęsły i zaczęłam patrzeć, bo słyszałam, że samolot lata jakiś. Nie mogłam go zidentyfikować, wyszłam zlokalizować i wyszłam na balkon na piętrze i zobaczyłam. Leciał w stronę Włodawy. Ganito rin ang reaksyon ng iba pang mga residente ng lugar. Takot sa nangyayaring giyera at pangamba sa kanilang magiging kinabukasan. A wiadomo, co spadnie mi na dom albo na głowę? To jest tak jak i oni, no też się nie spodziewali tego. Jest strach. No wiadomo, co będzie. Przyjdzie noc, jak to będzie zasnąć albo co. Tak, strach będzie teraz. Teraz będzie paraliżował strach. Na każdym, co się stanie, to będzie się człowiek bał, no bo... Pinasok ng Russian drones ang Polish airspace kasabay ng pag-atake nito sa Ukraine. Ayon sa Warsaw, napabaksak nila ang ilang mga drones kung saan natagpuan ang ilang bahagi ng mga ito sa iba't ibang lugar. JC Humol para sa mata ng Agila International, Trusted Connected, On Point. Kumalat sa buong France ang malawakang kilos protesta sa ilalim ng panawagan na Block Everything. Ito ay bilang pagtutol sa mga plano ng gobyerno na bawasan ang annual budget ng bansa. Naganap ang naturang protesta sa mga lungsod gaya ng Paris, Nantes, Rennes at Montpellier kung saan binarikadahan ang mga demonstrador sa mga kalsada at nagbato ng mga Molotov habang nakipag-engkwentro sa pulis. Mahigit 200,000 kapulisan ang ikinalat sa buong bansa upang pahupain ang mga nagkikilos protesta, gumamit ng tear gas ang riot police laban sa mga katauhan. Sa kabuuan, sa mahigit 300 katao na ang dinakip ng otoridad sa buong bansa. Tinutuligsa ng mga nagpoprotesta si Pangulong Emmanuel Macron na inakusahang inuuna ang pagtitipid kaysa sa kapakanan ng mga mamamayan niya. Dumarating ang protesta kasabay ng tensyon sa politika matapos italaga si Sebastien Lecornu bilang bagong Prime Minister. Kapalit ng naunang bumaba sa pwesto dahil sa mga hindi popular na plano ng paggupit o pagbaba sa gastusin. Qu'est-ce que l'on peut dire dans les grands enseignements qu'on peut tirer de cette journée qui était très très longue, hein. Il a commencé à l'aube et encore une fois, elle se poursuit. D'abord peut-être la mise en échec de celles et ceux qui voulaient bloquer le pays. Eh bien, nous avons précisément mis en échec cette stratégie et les bloqueurs n'ont pas bloqué la France. Il y a eu une mobilisation qui a été une mobilisation importante, hein, de près de 200 000 sur l'ensemble du territoire. Paris, c'est Paris seulement, ça n'est pas la petite couronne, ça n'est pas la grande couronne, c'est à peu près 14 000. Le préfet de police nous indiquait que pour Paris, c'est finalement assez peu. Umatake muli ang Israel sa Yemen sa dalawang magkakahiwalay na airstrikes. Puntirya naman ngayon ng Israel ang militanteng grupong Houthi na nagkuta-kuta sa kabisera ng Yemen sa Sanaa at sa hilaga ng Al-Jauf province. Nasaksihan ng mga residente ang pagsabog kasunod ng pag-alis ng mga fighter jets ng Israeli Army. Target po ng Israel sa kanilang bagong opensiba ang pagsira sa mga military camps, public Relations Office maging fuel storage facilities ng militanteng grupo. Aabot sa 28 ang patay habang 113 naman ang sugatan sa nasabing pag-atake. Ayon naman sa Houthi, ang pinatamaan ng Israel ay ang kanilang medical facility sa southwest Sanaa, habang isang bangko at government complex naman ang napasabog sa Al-Jauf province.
Umabot na sa 6 na magkakaibang mga bansa ang inatake ng Israel sa nagdaang 3 araw. Kabilang dito ang Palestine, Yemen, Lebanon, Syria, Tunisia at Qatar. Diniin naman ni Netanyahu na ang nais niyang pag-ubos sa mga terorista na inahalin tulad niya sa hakbang na ginawa ng Amerika. We also have a September 11th. We remember October 7th. On that day, Islamist terrorists committed the worst savagery against the Jewish people since the Holocaust. What did America do in the wake of September 11th? It promised to hunt down the terrorists who committed this heinous crime wherever they may be. And it also passed a resolution in the Security Council of the UN 2 weeks later that said governments cannot give harbor to terrorists. And I say to Qatar and all nations who harbor terrorists, you either expel them or you bring them to justice. Because if you don't, we will. Mariin din ang pagkondina ng Saudi Arabian Crown Prince Mohammed bin Salman sa naganap na pag-atake ng Israel sa Qatar, maging sa ibang bansa sa kanilang rehiyon. ونحن نرفض وندين الاعتداءات السلطة الاحتلال الإسرائيلية في المنطقة وآخرها العدوان الغاشم على دولة قطر الشقيقة الذي يتطلب تحركا عربيا وإسلاميا ودوليا لمواجهة هذا العدوان واتخاذ إجراءات دولية لإيقاف سلطة الاحتلال وردعها عن ممارساتها الإجرامية في زعزعة أمن المنطقة واستقرارها. سنكون مع دولة قطر الشقيقة في كل ما تتخذه من إجراءات بلا حد ونسخر كافة إمكانياتنا لذلك. لم يسبق له مثيل يعزز التوافق الدولي من Nakatakda na rin ang pag-host ng Qatar sa isang emergency Arab-Islamic Summit bunsod ang patuloy na pag-atake ng Israel. Patay ang isang US political commentator matapos barilin sa isang event sa Utah Valley University. Kinilalang biktima na si Charlie Kirk, isang malakas na kaalyado ni Pangulong Donald Trump. Si Rosel Feria para sa balita. Gang violence. Great. Tinamaan ng bala sa leeg si conservative political commentator Charlie Kirk habang ito ay nasa speaking event sa Utah Valley University. Ang nasabing okasyon ay una sa 15 events ng kanyang American Comeback Tour sa mga universidad sa bansa. Sa ganitong events, dinudumog si Kirk ng maraming mga estudyante. Dumadalo sila para makapanood ng debate sa pagitan ni Kirk at ng mga kontra sa mga paniniwala niya. At nitong Miyerkules bago siya binaril, nakaupo si Kirk sa kanyang Prove Me Wrong table para makipagdiskusyon sa mga estudyante. Ayon kay Utah Governor Spencer Cox, ang pagpatay kay Kirk ay isang political assassination. I've been in touch with President Trump, with FBI Director Kash Patel. We are completely aligned with our state and federal partners as we work through this case. Now, this is a dark day for our state. It's a tragic day for our nation. And I want to be very clear that this is a political assassination. Sinabi ni Cox na isang person of interest ang nasa kustodiya na. At sa isang social media post, sinabi naman ni FBI Director Kash Patel na nasa kustodiya na nga ang isang subject sa pamamaril na ito. Hindi kumpirmado kung ang nasa kustodiya ay ang suspect sa pagpatay kay Kirk. Samantala, isinalaysay ng isang witness kung paano niyang nakita ang pagpaslang sa biktima. Were you in the crowd when everything happened? And then as the guy said shooting or shooters or something like that, you just hear the gunshot and I'm sorry. You just see his neck just like open up and there's just like so much blood that just came out. It was horrible. And all I felt was like everybody bringing me down to the ground. And I was sorry. Take your time. Take your time. Okay. All I hear is screaming and I see people running and I'm like, it's not safe to run. It's not safe to get up. It's not. Malaki ang papel ni Kirk sa pag-impluwensya sa kabataang mga botante na sumuporta kay Pangulong Donald Trump. Kaakibat ni Kirk ang grupong katulong niyang binuo, ang Turning Point USA. Ito ang pinakamalaking conservative youth organization sa bansa. Ayon sa isang propesor sa Utah Valley University, nakakapangilabot na makitang takot na nagtatakbuhan ang mga estudyante.
Yeah, it's traumatizing. It's traumatizing for the students. When I saw students running off from the campus over the bridge there, a lot of them were crying. It was traumatizing for everyone. And now the campus is closed. So. Makikita sa cellphone video clips ng insidente na kumakalat sa social media na humarap si Kirk sa malaking audience sa Utah Valley University campus sa Orem, Utah. Isang putok ng baril ang narinig. Hinawakan ni Kirk ang leeg niya at nahulog sa inuupuan. Dahil dito nagkagulo at nagtakbuhan ang mga audience. Si Kirk ay may 5.3 million followers sa X at host ng isang podcast at radio program na The Charlie Kirk Show. To my great fellow Americans, I am filled with grief and anger at the heinous assassination of Charlie Kirk on a college campus in Utah. Charlie inspired millions, and tonight all who knew him and loved him are united in shock and horror. Charlie was a patriot who devoted his life to the cause of open debate and the country that he loved so much, the United States of America. He fought for liberty, democracy, justice, and the American people. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Ayon sa press conference ng Utah officials, nakatatapos lamang nananatili pa ring at large ang suspect. Batay sa surveillance video na kanilang nakuha, mukhang college student ang suspect. Natagpuan rin ng mga opisyal ang baril na ginamit at nakakuha pa ng shoe impression sa kakahuyan na sinuyod nila. Gayon din ang elbow prints ng pinaghihin nila ang suspect. At ginugunita po ngayong araw ang mga nasawi sa 9/11 attacks sa New York City noong taong 2001. Pinailawan na ang The Tribute ni Light sa Lower Manhattan na bahagi sa paggunita sa 24th anniversary ng nasabing trahedya. Ikinasa rin ang isang commemoration ceremony sa 9/11 Memorial Stadium or Museum. Muling kikilalanin ang nasa 3,000 mga pangalan ng mga namatay sa trahedya na taon-taong isinasagawa sa mismong lugar kung saan dating nakatayo ang Twin Towers ng World Trade Center. Tinatantsyang aabot sa higit 300 mga pulis at mga fire marshals and volunteers ang nasawi nang subukan nilang sagipin ang mga naipit sa debris dahil sa pagbagsak ng gusali. 24 na taon na mula o 35 taon na mula nang naganap ang pag-hijack sa American Airlines Flight 11 na isang suicide attack sa Twin Towers. Ang nasabing terrorist act ay inako ni na dating international terrorist Osama bin Laden at Al-Qaeda na nagpasimula ng isang giyera sa pagitan ng Estados Unidos at Afghanistan. Susunod, 3 patay at 70 sugatan sa pagsabog ng oil tanker truck sa Mexico. Alex Ayala makakaharap si Janice Chan sa Sao Paulo Open. At Bini magpe-perform sa 2025 Filipino Music Awards. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Matapang at mapanuring komentaryo. 70 to 80% of our Congress is a political dynasty. So paano naman yan magkakaroon ng checks and balance? Ikaw yung congressman, yung asawa mo yung mayor. Balita at impormasyon, detalyado at makabuluhan. Hihimayin para sa mas malalim na talakayan. Samahan ng mga batikang komentarista. Ali Soto. This is for him to have his day in court, di ba, Senator? Alam mo naman yan, nag-aral ka din ng batas. At Pat P. Daza. Yung mga ganitong pagsasalita ng China, yan ba'y dapat ikabahala natin? Dapat ba natin ikatakutan? ASPN.
Ano sa palagay nyo? Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 10 ng umaga sa Net25. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng maglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Net25. Let's net together sa Net25. Sa Net25. Patay naman ang zookeeper ng sakmalin ng isang leon sa Bangkok. Inatake ang zookeeper mula sa likod nang lumabas siya sa kanyang sasakyan dahilan upang kaladkarin at pagkakagatin ito ng leon. Maya-maya pa ay dumating na rin ang iba pang leon at pinaghati-hatian ang kaawa-awa nilang biktima. Sinubukan ng mga turistang nasa paligid at tumulong gamit ang pagbusina at pagsigaw sa mga leon sa pag-asang bibitaw ito sa zookeeper. Umabot sa 15 minuto bago dumating ang iba pang zoo staff upang matigil ang pag-atake. Bagaman kaagad isinugod sa pinakamalapit na ospital ay namatay rin ang zookeeper. Bagaman kaagad Patay naman ang 3 katao habang hindi bababa sa 70 ang sugatan sa pagsabog ng isang oil tanker truck sa Mexico. Ayon kay Mexico City Mayor Clara Brugada, 19 sa mga nasaktan ay isinugod sa pagamutan dahil sa malubhang sunog at paso sa kanilang mga katawan. Nagpahayag din ng pakikiramay ang alkalde sa mga pamilya ng mga biktima ng insidente. Sa police report, tumaob ang truck sa kahabaan ng isang highway sa Iztapalapa District. Bagaman naapula na ng mga bombero ang apoy mula sa pagsabog, ay maraming mga sasakyan na ang nadamay mula rito. Iniimbestigahan na ng Prosecutor's Office ang sanhi ng trahedya. patuloy namang dumaranas sa matinding pagbaha ang ilang lugar sa Italy. Makikita sa video ng isang residente ang lampas-tuhod na baha sa daan ng Venice. Ilang mga sasakyan ay nahirapang lusungin ang mga binabahang kalsada sa lugar. Samantala, nakuha na naman ng rumaragasang baha sa probinsya ng Trapani, Alcamo, dulot na malakas na bagyo sa rehiyon. Ilang kotseng nakaparada sa daan ang inanod mula sa malakas sa pagdaloy ng baha. Wala pang naiulat na nasawi ang otoridad, subalit patuloy ang kanilang pagbabantay sa sitwasyon sa nasabing lugar. Patong-patong na kaso ang isinampa ng U.S. Justice Department sa suspect na pumatay sa isang Ukrainian refugee sa North Carolina train. Ito ay matapos maaresto at makasuhan ng first-degree murder ang 34 na taong gulang na si De Carlos Brown. Sa ginanap na FBI holding news conference, binanggit ni United States Attorney for the Western District of North Carolina, Russ Ferguson, ang panibagong kaso ng suspect. The charge we are bringing is in Title 18, which is the criminal code. It's section 1992A7, which is the law that Congress passed really for this situation. It is an act of violence on a mass transportation system. Dagdag pa niya, maaari itong mauwi sa death penalty. The maximum penalty for this federal crime is life in prison without parole or the death penalty. Nagkaroon naman ng malawakang debate tungkol sa seguridad sa pampublikong transportasyon, mental health care at sistema ng hustisya. Inakusahan ni Attorney General Pam Bondi ang mga malambot na pulisiya laban sa kriminalidad na nagpabaya umano sa sospek na bumalik sa lansangan. Ayon sa investigasyon, umabot sa 14 na beses nang naaresto si Brown sa mga kaso kabilang ng armed robbery at kamakailan ay napalaya ng walang bail dahil sa mental health nito. Dalawang estudyante ang kritikal habang isang patay matapos ang pamamaril sa isang paaralan sa Colorado, USA.
Ayon sa ulat ng Jefferson County Sheriff's Office, isang estudyanteng lalaki ang nakita nagpaputok ng baril sa loob ng Evergreen High School na tumama sa dalawang kaklase nito. Batay po sa ulat, nagbaril sa sarili ang suspect na dahilan ng kanyang kamatayan. Kaagad namang isinugod ang mga nasugatan sa kalapit na ospital. Ikinasa kaagad ng otoridad ang investigasyon hinggil sa nasabing insidente. Patuloy ang paghahanda ng Papua New Guinea sa 50th year of independence nito. At dahil nais nilang mas marami ang makasama sa selebrasyon ngayong taon, pagpapaigting ng turismo ang isa sa mga isinusulong ng bansa. Si Net 25 correspondent Eko Hortaleza Quinola para sa kabuuan ng report. Hello Poro or Hello Friend in Talk Visit. This is the initiative recently launched by Papua New Guinea's Tourism Promotion Authority as part of the country's 50th independence anniversary. Hello Poro encapsulates the warmth and hospitality of Papua New Guineans that await visitors. It offers reasonable and transparent travel prices and a variety of itineraries to introduce different tourist spots in Papua New Guinea. Walk with us. Amplify this campaign and help us share Papua New Guinea's story with the world. Mount Hagen, Kavieng, Wewak, and Port Moresby are among the provinces that offer the beaten path destination. Tourism Promotion Authority's CEO Eric Mossman Ovovo underscores the commitment and initiative to strengthen the tourism brand, boosting visitor engagement, and supporting small-medium enterprises. We're also launching our 50th anniversary tour packages on half prices to all our tour operators, especially 10 tour operators. The campaign is basically to get people to come from international tourists. These packages also, we want to partner with New Guinea GSAs so that we can market and promote them maybe for our direct flights in Manila, Singapore, Australia, Hong Kong. Hello Poro is a response to the growing global interest in discovering the heart of Papua New Guinea. From Port Moresby, Papua New Guinea, Eko Hortaleza Quinola for Agila International. Trusted, connected, on point. Inalok naman ni U.S. President Donald Trump na manatili sa Amerika ang mga arestadong South Korean immigrants upang masanay nila ang mga American workers. Ang mungkahing ito ang naging dahilan sa pagpapaliban ng pag-uwi ng mga Koreano. Subalit, ayon sa ilang South Korean officials, isang immigrant lamang ang pumayag na manatili sa Estados Unidos. Nakatakda namang umuwi na ang ibang South Korean workers ngayong araw. Tinatawag na Perseverance rover ng NASA ay nakatuklas ng mga kakaibang kemikal sa Jezero crater sa planetang Mars na posibleng senyales na nabubuhay na mikrobyo. Nakakita rin ang mga ito ng mineral gaya ng krigite na karaniwang nauugnay sa mga proseso ng mikrobyo. Ayon sa mga eksperto, maaaring ang mga ito ay resulta rin ng non-biological processes. Kaya naman kinakailangan pa ng masusing pagsusuri. Sa pamamagitan ng Mars Sample Return Mission, dadalhin sa Earth ang mga samples upang patuloy at detalyado pa itong mapag-aralan sa mga laboratorio. Samantala, matagumpay pong inilunsad ang Yaogan 45 remote sensing satellite mula sa Wenchang spacecraft launch site sa Hainan province ng China. Ang Yaogan 45 ay gagamitin para sa mga scientific experiments, land resource surveys, crop yield estimates at disaster preventions. Kaugnay po nito, nais din ng bansa na palakasin ang kapasidad sa remote sensing and space technology. Ang paglulunsad na ito ay 594th flight mission na ng Long March Carrier rocket series na nagsisilbing patunay na patuloy ang pagpapalawak ng China sa kanilang space program. Muli pong nanaig si Filipino tennis phenom Alex Ayala para sa second round ng torneo kontra kay Argentinian player Julia Riera sa WTA Sao Paulo Open. Natapos ang laban sa isang straight set victory sa score na 6-1 at 6-4 sa loob lamang ng 1 oras at 17 minuto. Kasabay nito ang tagumpay rin ng kanyang susunod na harapin na si Indonesian star
Janice Chen na pinataob si Slovak player Martina Okalova sa isang 6-1, 6-0 straight set win. Sa kanilang unang paghaharap, parehas nilang pakay na makamit ang kanilang titulo sa torneo. Pangatlong WTA semifinal para kay AAALA at una naman para kay Chen. Abangan ang kanilang paghaharap sa quarterfinals ng Sao Paulo Open. At ibinunyag ng Komite ng Filipino Music Awards Show na magpe-perform ang nation's beloved girl group na BINI sa kanilang highly anticipated event sa susunod na buwan. Pinoposisyon ang kauna-unahang Filipino Music Awards bilang pinakamalaki at prestigious celebration ng musikang Pilipino sa bansa. Itatakda ang mga mananalo sa bawat kategorya mula sa mga pinagsama-samang boto ng publiko at ng mga iginagalang na miyembro ng hurado para sa kanilang kahusayan sa larangan ng musika. Patuloy ang pagdomina ng BINI sa world stage kasabay ng walang sawang pagsuporta ng Blooms mula sa kanilang mini-events hanggang sa kanilang worldwide performances. Mukhang bibig ang kanilang pangalan hindi lamang sa Luzon maging sa Visayas at Mindanao at maging sa buong daigdig. Huwag rin nating kalimutan ang kanilang pagbabalik sa Philippine Arena para sa gaganaping benefied year-end party celebration sa November 29. Hindi na umano maalala ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga pangyayari at kahit ang mga miyembro ng kanyang pamilya. Yan ang sinabi ng kanyang abogado na si Nicholas Kaufman sa isinumite nitong dokumento sa International Criminal Court o ICC. Ito anya ang dahilan kung kaya't hiniling ng kanilang kampo na ipagpaliban ng walang takdang panahon ang lahat ng pagdinig tungkol sa kanyang kasong crimes against humanity. Sinabi ni Attorney Kaufman na wala na raw sapat na kakayahan si Duterte sa kasanayan sa pag-iisip para maayos na maisagawa ang kanilang depensa. Sa ibang balita, nag-donate ng $1.49 million si Prince Harry sa BBC Children in Need charity. Inanunsyo niya ito sa kalagitnaan ng pagbisita sa Nottingham, ang kanyang unang pagbisita sa Britain sa loob ng 5 buwan at isa sa pinaka-high-profile niyang biyahe mula noong 2020. Ayon sa Children in Need, ang donasyon ay makatutulong sa mga kabataang nakararanas ng violence at knife crimes lalo na sa Nottingham. Ayon kay Prince Harry, patuloy na sinisira ng karahasan ang buhay ng mga kabataan at mas lumalala pa. Dagdag pa niya, hindi dapat ito ipagsawalang bahala. Ipinahayag naman niya ang kanyang dedikasyon sa pagtulong sa mga biktima. I'll continue to stand with you. Nottingham has my respect, it always has, and my commitment, and a permanent place in my heart. Thank you. Samantala, nagbigay rin ng $500,000 si Prince Harry sa mga batang biktima naman sa Gaza at Ukraine. Ito ay nakalaan sa pagpapaunlad ng prosthetics para sa kanila at dagdag suporta na rin sa mga batang napinsala ng gulo. Ayon sa kanya, mataas ang kaso ng mga batang amputees sa Gaza kung kaya't kinakailangan ng dagdag suporta upang masiguro ang kaligtasan ng mga bata. Ang $200,000 ay nakalaan naman para sa World Health Organization o WHO na sumusuporta sa medical evacuations mula Gaza hanggang Jordan. Ang $150,000 ay para sa Save the Children charity na patuloy na nagbibigay tulong din sa Gaza. At naglabas ng larawan ng isang British street artist ng judge beating a protester mural sa High Court wall sa London. Ipininta ang kontrobersyal na mural na ito matapos arestuhin ang halos 900 katao laban sa Palestine Action Ban noong Sabado. Inilabas ang larawan sa Instagram account ni Banksy na kilala sa kanyang iba't ibang artwork. Nang lumabas ito sa publiko, kaagad na binura ng mga otoridad na nasabing mural. Sinabi ng Metropolitan Police na ang artwork na ito ay act of criminal damage. Hanggang ngayon po ay wala pa ring natatanggap na pahayag mula kay Banksy kaugnay sa naturang issue.
narito po kami para maghatid ng balita sa anumang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores at ito ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.